Hi everyone! Welcome back to my channel. Today I'll show you paano gumawa ng ginatang halo-halo or binignit. So, ito ang ating mga ingredients. Umpisahan natin dito. Ito yung taro or gabi. And then, ito yung ube. Ito yung saging na saba. Langka. And then, ito naman sugar, tapioca pearls. Ito yung glutinous rice flour. Tapos, kailangan natin ng at least yung coconut cream. Mga dalawang can ng coconut cream. Okay? So, gagawin muna natin itong glutinous rice flour. Ito yung gagawin nating bilo-bilo. So, mag-a-add ka lang dyan ng water. And then, bibilugin mo na. Okay? So, eto na yung glutinous white flour. Pag nilagyan mo siya ng water, ibibilog mo lang sa kamay mo. So, yung kanina, ito ang natapos ko. At least 2 pinggan siya. Okay? So, dapat konting tubig lang para hindi siya masyadong malambot. Okay. So, start na natin. Ang una, naglagay tayo ng at least 3 cups ba yan? 3 cups ng water. Tapos, lalagay na natin yung ito, yung gata, yung coconut cream. Okay. So, lagay muna natin yung isang can ng coconut cream. So, ano siya? 560 ml. Okay? And then, i-mix natin. Okay? So, halo-halo muna. And then, ang next natin yung tapioca pearls. Ilagay na natin tapioca pearls. Tapioca pearls is sago ha, sa Tagalog ha. So, kailangan i-mix mo siya. Mix mo lang para yung gata hindi masunog. Susunog ba yung gata? Okay. Next na natin ang taro or gabi. Okay? So, mix ulit. Ito yung medyo matigas to eh. So, halo-halo. So, kailangan every now and then inahalo mo siya para hindi magbuo-buo yung gata. Okay? So, ganyan lang. Halo-halo. Okay, now, ilagay na natin ang sugar. So, itong nilagay ko is 1 cup sugar. So, mamaya, tikman natin kung okay lang yung tamis niya. Dadagdag na lang tayo. Okay, next, ilagay na natin ang gabi. Ay, ano pala siya? Hindi pala siya, yung nilagay ko pala ay gabi. Ayan, sabi ko kasi ube pala, ube. Ano ba? Hello. Next, lagay na natin ang saging na saba. Okay? Yan, ayaw matanggal. Saging na saba. Yan, ating saging na saba. So, ang nalagay natin yung una, yung
natin gabi, and then yung ube, and then saging. Okay? So, mix natin. Ganun lang. Halo-halo. So, next, lagay na natin yung langka. Or jackfruit, diba? Okay. So, mapapansin mo, kulang ang water. So, lagay ulit tayo ng cup. So, mga pang 4 cups na tong nilagay ko. Okay. So, 4 cups na yan. Para hindi siya... Kasi kanina, diba, parang kulang na siya sa water. So, ganyan lang. Halo-halo lang. Antayin mo lang lumambot lahat. Tapos, pag tinikman mo, kung medyo matabang, dagdag ka na lang ng water. Next, pagka kumulo na siya, pwede mo nang ilagay yung ito, yung ginawa mong bilo-bilo or yung glutinous na rice flour. Nakpo. Ayaw niya matanggal. So, wait. Okay, we're almost done. Pag nakita nyong malambot na yung gabi at saka yung ube, tapos umangat na yung mga bilo-bilo. So, luto na siya. So, pwede mo na siyang iahon. Okay? So, ganun lang kadaling gumawa ng ginatang bilo-bilo. So, kakain na tayo. So, I hope nag-enjoy kayo sa aking video. So, please don't forget to like and subscribe to my channel and ring the notification bell para every time na mag-upload ako ng video, ma-notify kayo. Okay? Thank you for watching. Bye!